So ngayon 2023 guys, napansin natin na talagang walang patig, walang hinto na patuloy at dire-diretso sa pagtaas itong ang bids ng baboy. Ayan, kaya naman guys, yung production cost ay tuluyan na talagang sumipa at tumaas na ng tumaas. Kung kukumpute natin lahat guys ang gasto sa pagpapalaki ng isang baboy, ay maaaring pumalo. Ayun, maaaring pumalo hanggang 14,500 ang magiging kapital mo sa pagpapalaki ng isang alagang baboy. At pinakamababa na guys, ang 10,500. Kung ang kukumpute mo lang guys ay yung pinambili mo ng pigs at pinambili mo ng pig. Halimbawa, bumili ka guys ng piglet na 3,500 at 9,000 naman para sa pigs na mabibili mo. Ibig sabihin, talagang ang target mo guys mapalaki ng hanggang 85 kilos minimum ang baboy mo. Ibig sabihin, meron kang pre-starter, meron kang starter, meron kang dalawang grower at meron kang finisher. Limang sako, di ba? Para sure ball ka, mapalaki mo 85 kilos. Pero kahit na mapalaki mo guys ng 85 kilos, maaari ka pa rin malugi. Ayan, halimbawa, 10 baboy guys ang alaga mo. So ibig sabihin, maaari kang malugi ng 26,000 pesos. Paano nangyari yan, kabady? Ayun, so yan yung scenario ay 2023 ng mga backyard hog raiser at syempre mga magbababoy, industriya ng baboyan sa Pilipinas. Ito na nga guys, so ibig sabihin pala guys, sa price na 140, halimbawa, dire-diretso hanggang 220 yung pricing ng baboy. Halimbawa, nagbago lang ng konti. Ayan, kasi mayroon pa rin 130, 120 na presyuhan ng baboy dito sa Pilipinas. Talagang luging-lugi talaga yung mga katropa natin guys. Lalong-lalo na ngayong 2023 kasi weekly guys, tumataas talaga guys ang presyo ng feeds. At aminin man natin sa sarili natin, ito talaga yung totoong senaryo at totoong nangyayari sa industriya ng baboyan. Sana magkaroon guys ng program yung government na papababa nila yung presyo na to. Instead na bag-angkat sila ng napakaraming karne, pinubuhay lang natin guys ang industriya ng baboyan sa ibang bansa. Dapat mag-invest tayo sa sarili natin, sa kapwa natin Pilipino, sa mga kababayan natin, para at least may pagpatuloy nila itong pagbaboyan kaysa angkat tayo guys ng angkat ang binubuhay natin mga taga ibang bansa. Ayun, sa bandang huli guys, mag long term plan sana ang Department of Agriculture, pababain nila ito para at least kahit na mababa yung presyo ng baboy, mababa yung cost ng production, kikita pa rin ang mga magbababoy, lalong-lalo na ang backyard hog raiser. Kasi guys, kapag hindi nila ginawa ng paraan, mamamatay ang industriya ng baboyan dito sa Pilipinas at halos puro commercial hog raiser na lang ang makakapagpatuloy sa pag-aalaga ng baboy. Hindi na biro guys ang presyo na 9,000 pesos para mapalaki mo ng 85 kilos hanggang 100 kilos ang iyong mga alagang baboy. 9,000 pesos, saan kukuha ang mga backyard hog raiser ng bangpupunan na 9,000 pesos para sa bawat isang baboy? Sa feeds pa lang ang pinag-uusapan natin mga katropa. Eto nga, so ibig sabihin pala na ito guys, kahit na mapalaki mo ng 85 kilos ang iyong baboy, kung full expense yung kukumputin mo na 14,500, sa 140, lugi ka pa ng 2,600. Ibig sabihin, kung 10 yung baboy mo, 26,000 ang pwedeng malugi sa'yo. Kung 150 pesos, 1,750 o 17,500 ang pwedeng malugi sa katropa natin. 9,000 pesos naman sa 10 baboy kung 160, 500 naman kung sa 170. Kikita lang guys ang isang magbababoy kung full price ang pinag-uusapan natin, full expense computation ang pinag-uusapan natin, kung ang presyo guys ng baboy is 180 per kilo ang bilihan sa 85 kilos na baboy. Kikita naman ng 8,000 pesos kung 10 baboy ang pinag-uusapan natin sa 180 per kilo. Ibig sabihin pala, mula 140 hanggang 170, bagsak ang negosyo, lugi ang negosyo ng mga backyard hog raiser. Sa 180, saka lang sila guys kikita. Hindi pa nga masasabing kita yan eh. Paano kung masasabing kita yung 800 pesos sa pagpapalaki mo ng bawat isang baboy? Isang baboy, 800 pesos sa loob ng 3 o 4 na buwan na pag-aalaga. Halos 200 pesos ang ganansya mo. Maswerte ka na kung pumasok ka dyan. Ibig sabihin, balik puhunan ka lang. Kikita ka lang talaga guys kung ang presyo ng baboy ay 220.